pala yun? Oo, halos kasing tanda mo na eh. Yung 36 years. Ah, tama, direk. Opo. Nagdalawang isip pa ako eh. Aba, oo nga eh. 36 years ka na rin ba nagtatrabaho dito? Hindi pa, direk. Magta-37 anyos na po ako. Ay, sa next year. Opo, batang-bata po, direk. Oo nga eh, alam ko. Opo. Ay, nako. Ito na po, ihain ko na po yung balita ha. Sige. Ito na po ang ulo ng mga balita. Tagit ng Agila. Friday, August 24, 2018. National Food Authority muling magpapadala ng panibagong supply ng NFA rice sa Zamboanga sa harap ng patuloy na nararanasang krisis sa bigas doon. NFA, pinabubuwag naman ni Senador Sherwin Gatchalian. Naga City sa Bicol, kabilang sa top 5 cities sa bansa na may pinakamaraming krimen at mga gumagamit ng illegal na droga ayon sa PNP. Umano'y formalin sa galunggong, iimbestigahan ng Department of Health. Makikipag-ugnayan din sa DA para masuri ang agricultural at fishery products na pumapasok ng bansa. 7 mahistrado ng kataas-taasang hukuman na nagpatalsik kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno nahaharap sa impeachment complaint. Abroad, klase sa mga paaralan at pasok sa opisina ng Maui, Hawaii. Kinansila bunsod ng Hurricane Lane. Pambihira, tampok ang smoked ham na pakwan. Ba, naulit ito, sabi ko ito dati, di ba? Ulit tayo? Ayun, no? Pambihira, no? Pambihira, replay. Pumapagaspas, sunod-sunod na pagdagit ng Agila. Yan po ang ulo ng mga mahalagang balita. Oras, alas 5:21 ng umaga. Ihain ko po ang mga detalye mga kabarangay, mga kasambahay, mga kapambansang almusal. Ganap ng bagyo at pinangalan ng Luis ang low pressure area na minomonitor po ng Pag-asa. Huling namataan ng bagyo sa layong 550 o 5 kilometro sa hilaga ng Basco, Batanes. Taglay po nito ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometro kada oras. Malapit sa gitna at may pagbugsong aabot naman 70 kilometro kada oras. Kumikilos ito sa silangan, hilagang silangan, sa bilis na 15 kilometro kada oras. Panalakisin po ng bagyong Luis ang southwest monsoon na makakaapekto sa kanlurang bahagi ng northern at central Luzon. Ngayon po, makakaranas ng maulap na pabahurin. Meron pong kalat-kalat na pagulan at pagkulog, pagkidlat ang Ilocos Region, Cordillera Region, Zambales, Bataan at ang Batanes Island. Dito po naman sa Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa, makakaranas naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na mayroon po naman ilang mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Report tayo mula kay Eden Santos. National Food Authority magpapadala daw po ng panibagong supply ng bigas sa Zamboanga dahil daw po sa ulat na kakapusan ng bigas doon. Eden, good morning! Sa harap ng patuloy na nararanasang krisis sa bigas ng mga taga-Zamboanga, muling magpapadalang National Food Authority ng panibagong supply ng NFA rice doon. Ayon kay NFA spokesperson Rex Estuperez, sa susunod na linggo ay muli silang magbabagsak ng 180,000 na sako ng bigas para masuportahan ang lokal na merkado sa Zamboanga area.
Sa Basulta naman ay mula 500 hanggang 1,000 na sako ng bigas ang ibabagsak nila araw-araw, habang dodoblihin ang distribusyon ng bigas sa mga lugar na malalayo sa palengke dahil nakikita nila na wala pa ring supply ng commercial rice. Handa rin anya sila na dalhin sa Zamboanga ang alokasyon ng NFA rice sa ibang mga rehiyon kung kinakailangan. Una rito, nagpadala na ang ahensya ng 120,000 bags ng NFA rice sa Zamboanga matapos tumaas sa 55 hanggang 70 pesos ang kada kilo ng commercial rice. Then this coming weekend, another 180,000 bags for that area, Zamboanga and the Basulta area. Aminado naman si Esto Perez na may mahigit 300,000 sako ng bigas na nasa barko sa Albay at Subic ang kailangang i-quarantine at isailalim sa fumigation. 177,000 bags sa Albay at 133,000 bags naman sa Subic. Pero agad nitong nilinaw na hindi bulok ang mga bigas na ito. Pero sa tagal kasi nung ating unloading, mainit ang barko, mainit yung warehouse ng barko. And it's very conducive to yung pagpisa ng mga itlog kung hindi natin nakikita doon ng bukbok. So kung mainit doon, even one live pest na nakita natin sa unang binaba na sako, automatic for quarantine yan. We will not inspect anymore kung ilang sako ang apektado. Pero pag kahit isa lang doon, ang sasabihin natin, subject to quarantine, i-fumigate po yan. Binigyan din ng opisyal na hindi ito panahon ng sisihan at turuan kung sino ang may kasalanan sa nangyaring krisis sa Zamboanga na nagresulta sa pagdedeklara ng state of calamity dahil sa kakulangan ng supply ng bigas. Gate ni Esto Perez, ang pagsasara ng backdoor o pinagkukunan ng bigas ng Zamboanga at ang pagkawala ng interes na magtanim ng mga tao doon ang nakikita nilang dahilan ng pagsirit ng presyo ng commercial rice sa rehiyon. Hindi rin naniniwala si Esto Perez na may hoarding ng bigas sa panig ng mga negosyante kaya tumaas ang commercial rice. Dapat anya ay natuto na tayo sa mga nangyari noong 1985 sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Fidel Ramos. Well, sinasabi ko nga yung double L, no? Yung lessons learned. Ang sinasabi natin, ito hindi na paghandaan because we did not anticipate na magsasara yung gripo doon sa backdoor. So ang amin, sa normal situation, we have the marketing plan, yung allocation per region. So yun ang kinonsider namin. Kasi ang consideration always is that NFA is the food security emergency. Hindi ho kami sa production. Ang production mo, dapat accurate ka doon kung ilan ang production, ilan ang makonsume. Kami naman, based on the food security, na pag emergency, may relief operations, we are there. Inaasahan sa unang linggo ng Setyembre ay darating na sa bansa ang panibagong 250,000 metric tons ng bigas na inangkat ng pribadong sektor sa ilalim ng bidding process na open tender. Ang Pilipinas ay may daily consumption requirement na 33,000 metric tons o 640,000 bags ng bigas kada araw. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Tuloy po ang buhos ng mga mahalagang balita. Magandang umaga muna sa mga nakatutok po dyan sa bansang Italia. Aba, magandang umaga po. Si Ate Nicole Tunilada. Nandyan pala sa Italia, nanonood po sa atin. Ano ha? Italia ba yan o France? Buongiorno? Ganun. Buongiorno, husame gamase. Yan po yung Italiang Hapones. Ayan. Ate Nicole, magandang umaga. Ano ha? At hinahanap ka ni ate publiko pag uwi mo raw, magdala ka ng Italiano. Ayan. Report naman mula po kay Mean Corbera. National Food Authority pinabubuwag ng mga mambabatas dahil po sa nangyaring krisis sa bigas sa Zamboanga. Meng, banatan mo! Isinusulong ng mga senador ang pagbuwag sa National Food Authority matapos ang krisis sa bigas sa Zamboanga City. Sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian, chairman ng Senate Committee on Economic Affairs, na hindi naman nagagampanan ng maayos ng NFA ang mandato nito na matiyak na may sapat na supply ng bigas sa merkado.
Katunayan, nagiging pabigat paan ang NFA sa gobyerno dahil sa halip na tumaas, patuloy pa ang pagbagsak ng kita nito. Sa datos anya ng NFA, bumagsak pa sa 38% ang kita noong 2017 na naitala sa 17.93 billion pesos mula sa 29.3 billion noong 2016. Ang NFA rin ang pinakamalaking nabibigyan ng subsidy mula sa government-owned and controlled corporations na umaabot sa 5.2 billion pesos hanggang noong June 2018. Iginit naman ni Senador Francis Pangilinan ang pagsibak sa mga opisyal ng ahensya. Sabi ni Pangilinan, ang krisis sa bigas sa Zamboanga ay kombinasyon na ng korupsyon at incompetence ng mga pinuno ng NFA. Si Davao Congressman Carlo Nograles pa iimbestigahan na sa Kamara bakit sumirit ang presyo ng bigas. Sabi ni Nograles, kailangan busisiin kung sino ang nagmamanipula ng presyo ng bigas na nagiging dahilan rin ng pagsirit ng presyo nito sa merkado. Hinimok rin ni Nograles ang NFA na ilabas ang 6,000 tonelada ng NFA rice sa Zamboanga City para makatulong sa pagpapababa ng presyo nito sa merkado. Para sa Eagle News, may Ancor Vera, IM1 with 25. Nasa 14 pesos naman ang nawawala araw-araw sa mga mahihirap na mamimili mula nitong Enero hanggang Hunyo dahil po sa mataas na presyo ng bilihin. Ito po ang sinabi ng Ibon Foundation Executive Director Jose Enrique Africa. Sa pag-aaral po, nangangahulugang ito na ng pagkawala ng mahigit 1,000 hanggang 2,500 pesos sa unang 6 na buwan ng taon. Ito ang dahilan kung bakit umaaray ang mga mamamayan dahil linggo-linggo ay napupunta sa pamamalengke ang kanilang pera. At dahil sa linggo-linggo tumataas ang bilihin, idinadaing nilang masakit na ito sa bulsa. Yang sakit pa naman sa bulsa, tumatama sa ulo, no? Ay, nako. Nanawagan po naman ng komite ng Senado kay Pangulong Duterte na bumuo ng multi-agency task force para aksyonan ang mataas na presyo ng bilihin. Mamaya po, meron tayong balita, ha? Mag-ingat daw po sa mga binibili natin na mga agri at fishery products. Baka buhay pa tayo, iniimbalsa mo na. Baymantakin mo yung kinakain natin eh. Meron palang formalin. Para saan ho ba yung formalin? Ha? Para maging maganda lang ang forma. Yan, forma. Yeah, forma lang. Puro forma. Ayo. Mamaya po yan, ha? Balikan natin ang ating mga kabarkada sa Pambansang Almusal. Direk Leo! Alright, maraming salamat sa iyo, Jen. Puntahan natin ngayon ang Pambansang Kusina. Yes, nandito na tayo sa ating Pambansang Kusina at ang ating mga kasamang chef for today. Nako, fresh na fresh. First time sa Pambansang Kusina ng Pambansang Almusal. I-welcome natin si Chef Andy Bautista. Good morning, Chef. Magandang umaga po sa ating lahat. Salamat po sa pag-imbita sa akin sa inyong programa. Nako, salamat sa pagkapaunlak sa aming imbitasyon. Salamat din ba. Excited ako dun sa ating ipiprepare na dishes for today. Dalawang dish, adobo-based. Isang adobo pasta at isang adobong taho. Yes, ma'am. Parehong kakaiba. Ngayon ko lang narinig. At ngayon ko lang matitikman. Talaga bang ang tinuturo mo? Si Chef Andy po kasi siya ay school director ng isang culinary school sa Cavite. So, talaga bang favorite mong ituro sa iyong mga estudyante, mga adobo-based na mga dishes? Somehow, binibigyan ko lang ng diin yung sariling ating luto, yung adobo-inspired flavor. Ano po? Dahil napakarami naman po pwedeng gawin by using the adobo flavor. Okay. So, huwag na natin patagalin pa. Ano ba yung mga ingredients natin for our adobo pasta? Yung pong mga pangkaraniwang sahog po ng adobo, meron po tayong, of course, minantikaan na igigisa po natin ng sibuyas, bawang. Hindi pwedeng mawala ang toyo at suka. Hindi siya adobo pag walang adobo at saka suka. And may konti po siyang brown sugar. At kung gusto natin palaputin, pwede rin natin palaputin siya by using cornstarch. Okay. And the uniqueness of this adobo is meron siyang butter touch. Meron siyang twist. Adobo. That's right po. Buttered hindi battered. Complementing the pasta
Italian style. Wow. That's right. Yun yung twist ng ating pasta Apa. for today. Apa. Ano pa yung iba nating ingredients? And meron siyang topping na spring onion and meron ho siyang tahong chips na para ma-highlight talaga yung tahong, ma'am. Wow. Yun pa. Naku, ayan. And for our adobong tahong mamaya, ano yung mga ingredients natin? It's almost similar, ma'am. Ganun din po, yung adobo ingredients, bawang, sibuyas, toyo, suka, salt and pepper, brown sugar, and then of course the tahong, the adobo marinated tahong. Adobo marinated That's right, ma'am. tahong. That's right. Naku mamaya, chef, bagamat ito ay pre-marinated na, pre-cook, ika ngayong ating tahong, turo mo naman sa amin, di ba? Kahit ano lang, sabihin lang natin kung paano mo minarinate yung ating tahong. Actually, para ma'am, magaya yes, nung tama ating- pa. Mamaya mo na ibibigay yun, chef. Akala ko sikreto, Oo, ma'am. mamaya na yung sikreto niya. Ibubulgar natin yung sikreto kung Sige paano pa. gagawin yung ating adobong tahong That's at right. adobo pasta sa pagbabalik lamang ng Pambansang Almusal. Pambansang Almusal, ang Pambansang Almusal. Cable Link brings you Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga, itinanghal bilang Best Public Affairs Program ng 31st PMPC Star Awards for TV. Nakita ngayon siguro ng PMPC na talagang merong interaction mula sa atin at saka yung publiko. Talagang natatalakay na mabuti ang mga isyong dapat na pagsaligan sa araw-araw. Yan pala yung talagang tumutugon yung salitang public affairs. Di ba yung pakikipag-ugnayan sa publiko? Saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. ASEAN is on the rise. There are huge business opportunities. Trade tariffs between ASEAN countries are being scrapped. We export our products to Malaysia, Vietnam, and other countries as well. Business travel is better than ever as visa restrictions are being eased. คือว่าตะกี้เนาะเขาก็บ่เคยว่าที่ได้ออกไปเขาก็ต้องก่อนที่ออกไปแต่ละประเทศเขาต้องไปขอวีซ่าวันที่เขาอยากไปเขาก็มีแต่ถือมีพาสปอร์ตไปแล้วไปยืนแจ้งออกไปเลย By creating a competitive economic environment, ASEAN is helping businesses expand. Most of our clients is from Malaysia, Indonesia, Singapore, Vietnam, and Philippines. And a more robust economy benefits everyone. When we increase our export, so it means we increase the standard of living for the farmers and the other workers as well.
Balikan natin si Jen Subarjaga para sa detalye ng iba pang mga balita. Jen! Direct report tayo ng ating mga Agila correspondent, Agila reporters. DOH nagbigay po ng babala. Mag-ingat sa mga binibiling pagkain, lalo na po ng isda. Gerald Tagbo, banatan mo! Isda ng masa kong ituring ang galunggong dahil sa madaling bilhin. Pero papaano na lang kung ang GG na yung binibili ay may halong formalin? Kaya naman ang Department of Health nagbabala na mag-ingat sa mga binibiling isda, karne at maging sa mga gulay na maaaring nilagyan ng formalin. Kapag nakonsume ng isang individual ang pagkain may halong formalin, pwede magdulot ito ng pagkakasakit gaya ng kanser. Hindi tama yan dahil ang formalin toxic. It can cause cancer. That has been long established. Una nang sinabi ng grupong Pamalakaya na maaaring may formalin ang mga aangkating galunggong mula China para mapanatiling sariwang tingnan ng isda. Karaniwang ginagamit ang formalin sa pagpreserba ng mga bangkay at ng laman loob na idinidisplay sa mga laboratorio. Nakikipaugnay ng DOH Department of Agriculture para masuri ang lahat ng mga agricultural at fishery products na pumapasok sa bansa. Pagka mga fresh na ganito, mga ini-import, that is DA. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So, sila yung may mandato upang alamin kung may katotohanan ba ang mga naiulat na kontaminado o talagang sadyang nilagyan ng formalin ang mga sariwang mga isda, sariwa, kuno. Sa panig ng Pamalakaya, hindi solusyon ang pag-angkat ng isda para mapunan ang umano'y kakulangan sa supply at ang mataas na inflation. Bagkus, papatayin lamang umano ng fish importation ang mga lokal na mangingisda. Papatayin ito yung maliit na mangis. At the same time, magiging monopolyo ng mga traders at baba na yung mga importer sa atin na wala namang kasiguruhan doon sa mga consumer na bababa yung presyo. Naniniwala rin ang grupo na ang monopolyo pa rin ang bentahan ng isda ang dahilan kung bakit may kakulangan umano sa supply. Dapat raw mabawasan ang mga sumasawsaw sa bentahan ng isda para maging abot kaya sa mga consumer. Kasi mula sa fishport, mga 5 kamay bago makarating yan doon sa dinadaanan, no? Bago makarating doon sa mga consumer. Kaya halos pag nagpatong yan ng 100 hanggang 200 bawat kilo, talagang tataas yung presyo doon sa market, no? Kahit mababa yung huli nila. Hinimok ng grupo na tangkilikin pa rin ang mga isdang ibinebenta mula sa mga lokal na mangingisda sa pamamagitan na rin ng masusing pagsusuri sa mga ito. Maaaring may halong formalin ng isda kung mamula-mula ang mata, matigas ang laman at nag-iiba ang kulay. Para sa Eagle News, Gerald Tagbo, I'm 125. Mula po naman kay Ludovico Samintak, imbalsamadong galunggong mula sa China, hindi pa papasukin ng bansa. Ludi, banatan mo! Tiniyak ng Malacanang na hindi papayagang makapasok sa bansang mga inaangkat na galunggong na mayroong formalin. Ginawa ng Malacanang ang pahayag kasunod ng aligasyon ng grupong Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya ng mga galunggong galing China ay ginagamitan ng formalin bilang preservative. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, hihigpitan ng gobyerno ang pagpasok at inspeksyon ng mga galunggong sa mga port areas para hindi makapasok sa bansa. Ayon kay Secretary Roque, pangungunahan ito ng Department of Health at Department of Agriculture kasama ang iba pang mga eksperto ang pagsasagawa ng inspeksyon. Kung may ganyan pong aligasyon, ay meron naman po tayong Department of Health, meron tayong Department of Agriculture, at alam ko po, meron tayong mga phytosanitary measures, no, na po pwedeng gamitin. No? So, I think that the DA and the DOH have heard these allegations, and I don't think that the government will allow the entry of these tainted fish products. No? Una nang nagbabala si Health Secretary Francisco Duque III sa mga consumers na iwasan ang pagkain ng galunggong na may formalin dahil mapanganib ito sa kalusugan. Vic Somintak, Eagle News, I am 125. Kaugnay pa ring balita. Pag-angkat daw po ng galunggong, hindi naman magiging pamalagian ayon po sa BFAR. Kailangan lamang daw po ngayon dahil sa kulang ang supply. Ayun, ganun pala no ha. Mean Corbera, banatan mo!
Nilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na hindi permanente ang gagawing pag-aangkat ng galunggong ng Pilipinas. Sinabi ni BIFAR National Director Eduardo Gongona na pansamantala lang ang importasyon ng galunggong na maaari lang tumagal ng 3 buwan. Mag-aangkat niya ang Pilipinas para magkaroon ng sapat na supply at ma-stabilize ang presyo ng isda sa merkado. Sinabi ng opisyal na malaking factor kasi ang mahal na presyo ng isda sa pagtaas ng inflation rate. Bago tayo mag-i-import, titingnan natin yung sitwasyon, di ba? Tumataas yung presyo ng isda dahil kulang sa supply. At ang isda ay contributor sa inflation rate natin, tumataas din. So para ngayon muna, hindi muna tumaas lalo ang isda at hindi mag-contribute sa inflation rate natin na tumataas din. Kailangan natin may steady supply. And the first thing that we should do right now and imperative is to import. Import ng natin ng kaukulang yung desired or yung tamang metric volume lang para naman maging stable at affordable yung presyo ng isda natin. Ayun. At yan ay inirecommend ng National Fisheries and Aquatic Resources Management Council na ako nga yung representative ni Secretary Manny Piñol as chair. Tapos inirecommend namin na kay Secretary Manny Piñol na pipirma niya ang Certificate of Necessity to Import. Pero ang nirecommend namin lang muna initially is 17,000 metric tons. Bukod raw sa sunod-sunod na bagyo, bumababa ang produksyon ng isda dahil na rin sa climate change. Bukod rito, hindi rin kasi pinapayagang makapangisda ang mga commercial vessels sa mga munisipalidad dahilan kaya mababa ang nahuhuling mga isda. Naisigunggonan na paamyenda ng Republic Act 10654 ang Philippine Fisheries Code of the Philippines of 1998 para luwagan ang ilang patakaran sa pangisda. Sa kasalukuyan kasing batas, may umiiral na fishing ban laban sa commercial fishing vessel sa mga komunidad para hindi agad maubos ang supply. Pero ang nakikita namin kung bakit nagkukulang ng supply sa local market, ay sa local production ngayon, ay mababa ang local production kasi hindi na naha-harmonize inaalagaan natin yung municipal water, di ba? 15 kilometers. 15 Pero kilometers. hindi naman nahuhuli yung mga isda doon sa loob na yon. Kasi hindi na-harmonize ang relationship ng municipal fishing saka commercial fishing. Anong ibig sabihin hindi na-harmonize? Sa 15 kilometers sa municipal water. Yung municipal fishing naman, hindi naman niya kayang hulihin yung mga catchable fish. Yung catchable, nasasabi, using the right gear, no? Sa municipal water, nakakarating lang sila ng 3 to 5 kilometers from the shoreline. Ay, kasi baka na sila ay 3 gross tonnage lang. Baka pamansing lang ang kailangan doon. Doon sa municipal water para mahuli natin yung yung mga galunggong doon. Kung papapasukin natin ang commercial fishing, may window kasi between 10.1 according to Republic Act 10654 yan without breaking the law, makakapasok yung commercial fishing between 10.1 kilometers and 15 kilometers. Pero ang grupong Pamalakaya hindi kumbinsido may shortage ng isda, lalo na ang galunggong. Ayon kay Fernando Hicap ng Pamalakaya, nag-e-export pa nga ang Pilipinas ng galunggong, kaya imposibleng magkulang ang supply. Katunayan na abutan niya sa 250 metriko tonelada ang ine-export ng galunggong sa ibang bansa. Kasi magkaiba nga yung datos na inilalabas ng shortage ng PSA, yung Philippine Statistics Authority, saka ng DEVPOR. Kasi sa Philippine Statistics Authority, sabi nila yung kakulangan last year ay mga 11.97%, sa kanila 20 to 22% daw yung kakulangan. Pagtiyak naman ng BIFAR, may ginagawa silang hakbang para mapataas ang produksyon ng isda. Kasama na rito ang paglilinis ng karagatan sa ilalim ng malinis at masaganang karagatan program ng Department of Agriculture. Meron kang marine protected area, meron kang mangrove rehabilitation project, clean ocean, walang pollution, walang plastic, walang pollutants, walang effluents. Tapos meron kang ini-implement na 3 months of fishing season para mag-regenerate o mag-spawn yung mga dominant species of fish. Yan sa area niya, pagkatapos no illegal fishing. Yung 5 criteria na yun,
nag-address na kaagad ng preservation, conservation, sustainability, transparency, accountability, and among others, di ba? So, kayo po ba sumali sila ng ganyan, tataas na ang ating produksyon. Para sa Eagle News, may Ancor Vera IM1 with 25. Mamaya ho, yung 7 mahistado ng kataas-taasang hukuman, sinampahan ng kaso, impeachment complaint. Mamaya po yan. At siyempre, ating balitang pambihira at ilan pa po mga balita. Balik tayo sa Pambansang Almusal. Direk Leo! Alright, maraming salamat, Jen. Puntahan agad natin ngayon ang Viewers Corner. Thank you, Derek. Sa ating Viewers Corner, pinarangalan ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang isang university singing group matapos magwagi sa isang international choral festival sa Singapore. Ang galaw, awit, ngiti, arte, palakpak na mula sa QC Polytechnic University o ganap QCPU ay binigyang pagkilala nito lamang August 20 sa flag raising ceremony sa Quezon City Hall matapos manalo sa Singapore International Choral Festival 2018. 3 silver medals ang naiuwi ng choral group mula sa 25 categories, folklore open category at musika sacra open. Isinagawa ang kompetisyon noong July 19 hanggang 22 sa National University of Singapore. Mahigit sa 60 choral groups mula sa iba't ibang bansa sa Asia, Europe at North America ang lumahok sa nasabing patimpalak. Yan. Congratulations, guys! And of course, sana ay makarating din kayo dito sa Pambansang Almusal para marinig naman namin yung ipinerform ninyo sa Singapore. And of course, sana magkaroon pa kayo ng maraming break because of that at magkaroon pa ng madaming medals or trophies dahil sa galing ninyo. Samantala, marami pa po kami ihahain sa inyo. Magbabalik pa ang Pambansang Almusal. This portion is brought to you. Hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Federalismo. Ang federalismo ay isang sistema ng gobyerno kung saan ang mga miyembrong nasasakupan ay nakapaloob sa isang kasunduan na pamumunuan ng mga gobernador ang mga estado o probinsya sa isang bansa. Sa sistemang ito ay nabibigyan ng kapangyarihan ng isang estado na maging malaya at makapagdesisyon sa sariling nasasakupan. Dahil dito, ang mga estado ay maaaring magpatupad ng kanilang sariling mga batas. Balikan natin si Jen Sobardiaga para sa mga segment news. Ito na po ang ating balitang pulis. May nadagit pong balta si Erlo Bringas. Magandang umaga. Erlo! Kuya Jen, good morning. Erlo! Saktunan din ang bagsak ni Jonathan Prodigalidad matapos tangkain na suhula ng mga operatiba ng QCPD Station 1. Kapalit ng kalayaan ng kapatid na inaresto dahil sa pagtutulak ng shabu. Bago ang tangkang panunuhol, inaresto ang kapatid ni Jonathan na si Isagani Prodigalidad matapos na maaktuhan na nagtutulak at nagbebenta pa sana ng shabu kung saan na-recover dito ang 6 na sachet ng shabu. Matapos ito, dito na raw napag-utusan ng asawa si Jonathan na dalhin ng pera sa presinto at ibigay sa isang opisyal kapalit sana ng kalayaan ng kanyang kapatid na si Isagani na nagkakahalaga ng 25,000 pesos. Dahil sa ginawa ni Jonathan, maharap ito sa kasong paglabag sa Article 212 Revised Penal Code o Corruption of Public Officials. Para sa Eagle News, Erlo Bringas, I'm 1 with 25. Erlo! Kamo yung magbabalot gabi yan, hindi madaling araw ha? Maaga siya kuya dyan eh. Maaga, advance mag-isip yung magbabalot ano? Advance mag-isip? Ha? Ha, Erlo?
Advance nga mag-isip, Kuya Jen. Parang si Bistek, ano? Oo. Ayun. O, sige, inga. Sige. Okay na. Okay. May pwede bang balot sa umaga? Baka, ano? Ha? Taho dapat, hindi balot. Tao! Ganun, no? Kasi kapag may nakita ka naman magtataho sa gabi, delikado naman yan, no? Good news muna tayo, ha? Sa lahat po ng mga miyembro ng SSS. Inulunsad po ng SSS ang updated version ng my.sss portal. Sa pamamagitan daw po ito, maaari nang ma-access ng mga miyembro ang kanilang social security information saan man, kailanman. Ba? Parang commercial lang, ano, ha? Ang My SSS Beta Portal ay isang browser-independent site na maaari mabuksan gamit na po ang web browser. Mobile-friendly din po ito. Makikita po ang kanilang SSS online account. Gamit po ang kanilang handheld devices. Paano? Pupunta lang sa my.sss. Ganun ba, Jet? Ayun. My.sss. Ayun. Doon po sa website, ha? Ayun. Abroad tayo. Maagang kinansela po ang pasok ng lahat ng paralan at opisina sa Maui, Hawaii, bunsod ng Hurricane Lane. Ayon po sa U.S. Central Pacific Hurricane Center, ibinaba sa Category 4 ang hurricane na nauna nang naitala sa Category 5. Samantala, bago pa ang pananalasan ng bagyo, agad na inabisuhan ng mga residente sa Hawaii na mag-stock ng pagkain at tubig para po sa 14 na araw. Tagal naman, 14? 14 days, 2 weeks po ito, ha? Naka-standby na rin po ang mga empleyado ng mga ahensya na namamahala sa disaster and emergency response sa mga lugar tulad na lamang daw po ng mga operators at rescue units upang sa ganyan ay kaagad na silang makapagresponde kung mayroon mang masamang mangyayari. At ngayon sa atin namang balitang sports. Tiniyak ho naman ng Philippine team head coach Yeng Giao na magiging mas malakas ang Pinoy team sa pagharap nila kontra long-time rival na Korea sa quarterfinals ng men's basketball tournament ng Asian Games. Ang South Korea, suki natin ito, no? Lagi tayong tinatalo ng South Korea. Sinabi ni Coach Yeng na nais nila makabawi sa Korean squad na makailang best ng tinalo ang kupunan ng Pilipinas sa ilang international events. Katunayan niya, bago pa man ng laban ay nagsagawa na raw sila ng scouting sa defending champion. Gaganapin pong pagharap ng dalawang magkaribal na bansa sa dating na Agosto 27, dakong alas 11 ng umaga. Ba, maaga, ha? Oras po dito sa Pilipinas. Ba, yan lakas din ho kasi ng South Korea, no, ha? Oh. Pero nakita nyo naman ang laban natin versus China. Muntik na ang China sa atin. Sa kabila po ng Twin Tower nila at dalawang NBA player. Ano, ha? Y'all ready for this? Minalas lang ng bahagya, ano, ha? Ano na ba ang ating medal tally ngayon, Jet? Sa Pilipinas, ano na medal tally natin? Isang ginto? Ano pa? Ilang bronze? Ilang bronze? Ayun. Mamaya doon po, alamin natin, ano, ha? Dapat updated tayo dyan, ano, ha? Yun daw pong bronze, kinukuha pa sa Quiapo. Ayun, okay, maganda, maganda. Si Edward Patan, baka alam. Edward, ilan ang bronze natin? 40? Saan galing yun? Ha? Ayun, ay si Heidelin Diaz pala, ha? Doon sa kanyang gold, pwede siya makapag-uwi ng 6 million pesos. Yun pala yun. 2 million na ipagkakaloob ng Pilipinas, 2 million ipagkakaloob ng Indonesia,
2 million doon sa isang yung mayaman. 1 million. At saka kung sino-sino pa. Ganun pala ang katumbas na kapag ikaw yung nakaginto sa Asian Games, ha? Meron pang isang mayamang negosyante na magsasabi na magbibigay na po ng another 1 million sa makakatanggap ng gintong medalya. At ngayon sa atin namang balitang pambihira. Presyo palengke. Hindi presyo palengke. Yung tayo, pambihira. Pambihira. Yan. Ba't na napunta sa presyo palengke, ha? Tampok ko sa ating balitang pambihira ang smoke ham na gawa po naman sa pakwan. Kung ikaw po isang vegetarian ay mamimiss mo ito, kaya ay curious sa lasa ng smoke ham, meron ng isang interesting substitute na pwede itong subukan. Yan ho, nakikita niyo po sa inyong television, Akala niyo beef, Akala niyo karne. Hindi po yan karne. Pakwan po yan, pare ko. Sa Ingles, watermelon. Ayun. Paano kung dalawa yan? Kung dalawa? Hindi, yung isa, pak 1, pak 2, pak 3, pak 4. Di ba? Ganun yan? Marami sila, Ayun! Ang smoke ham ni Will Horowitz ay siya may-ari ng Duck Eatery sa East Village, New York City. Isa na po ngayong internet sensation dahil sa ito ay hindi gawa sa karne kundi gawa sa watermelon, pare ko. Kakaiba ang lasa nito, sapagkat sa unang tikim, maalat-alat po ang inyong malalasahan. Pero unti-unti po itong tumatamis. Binatanda po niya ito at na-marinate pa po pala, sa loob ng 4 na araw na sikretong kombinasyon ng herbs, ash at saka ng salt. Sunod din siya sa ilalim po niya sa proseso ng smoking sa loob ng 8 oras. Pagkatapos ay ilalagay sa pan kasama po ang rosemary kasama ang juice ng marinade para isil ang flavor na po nito. At marami pa siyang ginawa, At kung ano-ano pa man. Iba pa noon, Pambihira, di ba? Ayun! Wala kayang formalin yung pakwan na yan, Jet? Walang formalin? Ayun. Sa panahon ngayon, wala ka na halos makain, Karne. Di ka basta makakain ng karne. Yung manok naman daw, puro gamot. Kumain kang isda, puro formalin. Kumain kang gulay, may formalin din daw. Wala na. Ay, nako. Ano na lang kakainin natin ngayon? Pandesal. Ayun. Sabi, yung pandesal naman daw, meron niyang abala na. Di ba? Importante, kumain tayo. Oo, talaga naman. Biyernes po ngayon. Sabado Linggo, Ingat po kayo sa ating mga kabayan. Direct Leo! Alright, maraming salamat, Jen. Balikan natin ang Viewers Corner. Yes, Direct, 27th anniversary ng BJMP Cordillera Administrative Region ginanap sa Baguio City at ilang mga opisyal at tauhan ng BJMP na may natatanging accomplishments binigyan ng parangal. May detalye si Freddy Rolyoda. Ipinagdiwang ng Bureau of Jail Management ang Penology Cordillera Administrative Region ang ika-27 taong anibersaryo na isinagawa sa isang kilalang hotel sa Baguio City. Dumalo sa aktibidad ang mga opisyal ng BJMP mula sa Benguet, Kalinga Mountain Province, Apayao at iba pa, kasama ang kanilang mga personnel. Ayon kay Jail Director BJMP Chief Joe Gracias Tapayan, lubos siyang nagpapasalamat sa lahat ng BJMP unit sa buong Cordillera sa tagumpay na tinatamasa nito at wala ring tauhan ng BJMP sa Cordillera na nasangkot sa illegal na droga. I greatly value your efforts towards progressive personal cleansing and build-up. As reported, personnel of this region has been subjected to random drug testing and none was found positive for use of illegal drugs. Ayon naman kay Jail Senior Superintendent Regional Director Attorney Edgar Bolsillo na lubos silang nagpapasalamat sa suportang ibinibigay ng BJMP Director at nangako na lalo pa nilang paunlarin at pagbubutihin ang kanilang gampanin
para sa kapakanan ng mga inmates sa rehiyon. Kasama sa selebrasyon ang pagbibigay ng parangal para sa Best Individual Award para sa may natatanging achievements na nagawa sa loob ng isang taon. The next award is the City Jail Warden of the Year is conferred to Jail Senior Inspector April Rose W. Ayangwa, Warden, Baguio City Jail, Female Dormitory. Recognized by the BGMB and its crew as the best implementer in sports and cultural development of PDLs. Si Jail Inspector April Rose Ayangwa, Warden Female Dorm ng Baguio City Jail, isa sa mga opisyal ng BGMP na tumanggap ng 2 parangal bilang City Jail Warden of the Year at City Jail of the Year. Naging parangal naman para sa Baguio City Jail Female Dormitory. Ang iba pang opisyal na tumanggap ng parangal ay sina Jail Superintendent Wilson Banasen, Senior Officer of the Year, Jail Inspector Mark Coplata, Staff Officer of the Year, Jail Inspector Enrique de Guzman, Junior Officer of the Year, Jail Inspector Jerome Baluyangan o Bulayungan, Jail Provincial of the Year, Jail Inspector Bartolome Trismanyo, District Jail Warden of the Year, Jail Inspector John Milicio, Municipal Jail Warden of the Year, Jail Officer 2 Wind Wansi, Male Junior Officer of the Year at Jail Officer 1 Lumbanay Jasmine Dumakyon bilang Female Junior Officer of the Year. Tumanggap naman ng Special Award ang ilang opisyal ng City at Municipal Government at Long Service Medal Award para sa ilan pang individual. Sa pagtatapos ng selebrasyon ng naturang okasyon ay nagpakitang gilas naman ang isang grupo ng acrobats at gymnastic. Mula sa lungsod ng Baguio, kasama si Bong Kayabya, Pedro Yuda, Eagle News, I am 1 with 25. Ayan, congratulations sa inyong lahat. And of course, sana ay magaya natin yung ginagawa dyan sa BJMP Corp kasi walang drugs doon. So sana sa lahat ng sangay ng gobyerno ay magaya po yan. Congratulations po sa inyong lahat. Samantala, pumunta muna tayo sa ating pambansang kusina. Nako, ano kaya ang una nilang lulutuin doon, Mami Claire? Nako, Phoebe, ang una naming lulutuin ay ang adobong pasta. Tama ba, Chef Andy? Yes, ma'am. Nako, eto na. Hindi na kami magpapatagal pa. Turo mo na sa amin paano ba gawin ng ating adobong pasta. Shall we? Yes, please. Okay. Yun. So, syempre, kailangan painitan ng pan. And then? And then? Gagamitan po natin siya ng olive oil. Okay. Mga ilang, Mga 2 kutsarita lang po. 2 kutsarita. Teaspoon. 2 teaspoons Tama. of cooking oil. Eto si Chef, ano pangalan mo? Shane. Si Chef Shane, siya yung magtuturo sa atin namaya kung paano ipi-plating. That's right, ma'am. Oo. So, pagkaluto ni Chef Andy, si Chef Shane naman na magpe-plating. That's right. Ikaw ba, Chef, pa nagluto ng ganyan yung tipong sukat? Measured everything. Considering naluto, ito hindi to baking. That's right. According to serving or portion, appropriating the measurement of ingredients. Nice. Right. Para iwas mga kapalpakan. That's right. But still, cooking is an art. Pwede mong habulin. Pwede mong remedyohan. Depende sa preference. Yun ang kagandahan ng cooking na pwede nating gawa ng... Unlike in baking, That's right. no? Pag naipasok mo na sa oven, yun na yun. that's right. It's a science. So, yun po. Lagyan natin ng sibuyas. And... Pag mainit na ang mantika, okay, ilagay ang sibuyas. And then, of course, sabi ko nga kanina, hindi yan adobo pag wala siyang bawang. Bawang. That's right. Oo. Mas marami, mas masarap. Yes. Iingatan lang po natin masunog dahil pumapait po siya. Okay. Yun. So, inuna natin ang ating, onions and then the garlic. The garlic, yes, ma'am. Okay. And then? Should we brown it o hindi naman? Medyo brown po para medyo lumabas yung flavor niya. Okay. At para makatulong doon sa original flavor ng kanyang adobo. Oo. And then, lagyan po natin to ng karne, ng tahong. Tahong. Ginagay. So, parang yung usual na luto ng adobo, That's right. no? Apo. Talagang typical na adobo. Oo, na sinasama agad yung Yung karne. Yung karne.
Sabi mo, chef, ito, minarinade mo na. Apa. O, ayan, ako, hinaantay na ng lahat kung ano ang sikreto sa pagmamarinate ng iyong sahog. Alright. In fact, should I reveal the secret? Please? Kung hindi ko mamarapatin mo. Para makuha po natin yung original na lasa ng adobo, pwede po nating simulan at gawa ng initial na sausawan muna ng suka, toyo, bawang, sibuyas, at brown sugar. Okay. So, pwede mo nagawa ka muna ng sausawan? Pwede mo nang i-achieve doon yung gusto mong lasa, kung anong lasang adobo gusto mo. Oo. Ganun po yan. Tapos doon mo siya i-marinate? That's right. Pwede ho natin gamiting sausawan to marination up until the sauce of whatever. Adobo. Whatever kung ano gusto mong ihalo sa adobo natin. Nako, ganun na pala. Ayan, ako, na-reveal na ang sikreto. Sikreto na po, apo. Pero alam nyo, kahit, minsan totoo yun eh, kahit alam mo na kung ano yung secret, diba? Kung paano ginagawa. It's really how you do things. Yun yung may touch mo eh. That's right. So may iba't iba pa ring variation dun sa outcome. You're correct, ma'am. And then, suka, of course. Okay. Yan, mga 2 kutsarita lang po. Okay. Then, toyo. Hindi siya pwedeng mawala. Oo, sabi ko nga, hindi siya At pag adobong puti, wala nga pala walang toyo. Mga 4 na kutsarita. Mas marami ang toyo. Hindi baling dumami po ang toyo, ma'am, kasi pwede naman nating habulin ng brown sugar. Oo. Pag naparami ang suka, ayan, may problema tayo. Opo. Makapaksiw na siya. Huwag nating haluin kasi medyo niluluto. Hayaan nating mamatay yung lasa ng vinegar. And then, pwede mo nang isabay habang naghihintay tayo ang brown sugar. Para medyo manamis-namis. That's right. Para But can we also use white sugar po? As much as possible, brown sugar po ang ginagamit natin lagi. Because brown sugar balance the flavor of the dish. Unlike the white sugar, na hindi niya kaya i-neutralize yung lasa. Okay. And then, nagbibigay siya ng another flavor. And the twist, which is butter. Any butter would do? Kailangan ba salted, unsalted? Whatever, ma'am. Whatever. Okay. Store-bought yan. Yes, ma'am. And then, salt and pepper, of course, hindi mawawala. To taste. That's right. So the butter, hindi natin kailangang as long as ma-melt po siya. Okay. Because it only adds to the flavor. Pero kailangan, ganun na yung texture ng butter na ilalagay natin. Melted na po. Melted na siya. Yung mga naka-bar, pwede rin po yun. Pwede rin. Okay. As long as matunaw po siya kasabay ng ating niluluto. Ayan. So we just wait for that, or lalo na for the butter to melt. That's right. And then we mix it. Apa. Okay. Pwede na huhuluin yan kasi medyo namatay na yung amoy ng suka. And then, yung pagpapalapot naman po, yung cornstarch is optional. Kung nakikita natin medyo pwede nang samahan ng cooked pasta o cooked noodles, which is good for 3 servings nga po. Tulad ng sinabi ko kanina, pwede na natin hindi lagyan ng pampalapot. Okay. 3 servings so again, according to your preference. That's right. Alright. Alright. And then the moment na mag-combine na po yung ating butter and then the adobo flavor, pwede na natin siyang patayin. Okay. Patayin ang apoy. Yung apoy. Kasi po, luto na po. Kasi po, luto na rin ang pasta natin, which is ready for serving na po ito. Cooked al dente. That's right. Al dente. That's right. Ayan. Ayan. And then, haluin na lang po natin siya. That's right. Kaliwete po kasi ako. Pasensya naman, kaya... Sa pagluluto lang yan, ha, Chef, ha? Yes, ma'am. Correct po kayo dyan. Doon lang natin i-minimize yung pagiging left-handed natin. Ayan. Pagluluto, pagsusulat, ganyan. Ayan. Kung gusto natin medyo kumapit yung adobo flavor sa pasta, sa noodles, pwede natin siyang painitan ng konti. Anyway, katulad doon sinabi niyo, ma'am, tama, al dente na po yung noodles natin. Kaya nakahanda na po siya for ready for serve. Yes. That's good for 3 persons. For 3 person, ma'am. Yan. And then, once it's cooked, ayan na siya. Yan. Ayan na po yan. So, ipapasa ko na siya ngayon kay That's right. Chef Shane. Papa. Chef Shane, paano ba magandang i-plating yung ating adobo pasta? Lalagay ko yung pasta. Sige mo dito. Yan. Don't be shy. Shane, don't be shy. Ayan. Saka, yung gumawa tayo ng sauce, pwede natin
This is also one way of plating it. Yung hindi pa naka-incorporate yung sauce. Pwedeng naman yung adobo pasta, pwedeng gagawa ka ng nakasama na yung sauce at saka yung pasta. Okay. At Pero saka ito, ito kakaiba. Alright. Sige, madali lang yan no? Wala pang mga 1 minute yan. Okay na. It's the same sauce na ginawa ni Chef kanina. Alright. Tapos nilagyan po natin yung laman ng tahong po. Oo. Sige. Ayan. So ito parang restaurant style. Kung gusto niyo medyo fine dining ang dating, ayan, mas kakaiba ang ang dami, grabe. Sarap, yun. Pwede natin pong lagyan ng garnish. Garnish. Oo, ano yung magandang ipang-garnish? Carrot para kontrasin sa kulay. Oh, sige, lagay mo. Ayan. O, di ba pasta na may carrots, parang pansit lang. At saka pwede natin lagyan po ng spring onion. Okay. Lagyan natin ng kulay. Para mabuhay po. Ayun. Mabubuhay yung kulay. At Ayan. saka tatap po natin ng tahong chips po. Tahong chips! Making tahong po. Talaga. Pwede rin papaking yan. Sa Cavite po, marami ko sa Bacoor. Ayun. Oo, maraming tahong doon eh. Mamaya may pagkukwentuhan kami ni Chef tungkol sa mga ng tahong. Nako, ayan. So, ready na yung ating adobong pasta. Diba? Adobong pasta. Oh, yan. Okay. 1 dish down, 1 more to go. Sa pagbabalik lamang po ng Pambansang Almusal. Ang mga sakit na ito ay dahil sa sigarilyo. Dahil mura pa rin ang halaga nito, marami pa rin ang mahihikayat na manigarilyo. Dagdagan pa ang buwis na ipinapataw sa sigarilyo. Iligtas ang mas marami pang Pilipino. Hello, my name is Samantha Suarez and I'm reporting here from Gainesville, Florida. Behind me is the Florida Museum of Natural History, home to a butterfly rainforest featuring hundreds of butterflies from across the world. Do you know another place that has sights from across the world? Well, check out Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. And I am one with 25. Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up and don't forget to subscribe here at ABC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. Subaybayan ang mas pinalakashang saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. How will we keep the prices down? Pero baka matulungan niyo ako dito. May kaibigan ako taga Kapitolyo. Baka kilala niyo ho? Nagbabalik ang Pambansang Almusal. Isang special art exhibition ang bubuksan bukas ng Resurrection Gallery of Fine Arts. Makakasama natin ngayong umaga si Arlene Gadi. Masayang umaga sa iyo. Morning po, Direk. Tungkol saan ba itong special art exhibit na bubuksan ninyo? Para po sa art appreciation in spite of problems in our country and sa mga art lovers din po. Saan ba ito? Saan uli ito? Sa The Manor po, the Darling Heights The Manor Celebrity Sports Plaza. Diyan sa may... Quezon City po, sa Matandang Balara po, Derek. Doon sa may, sa may celebrity? Apo. Malapit sa celebrity. Sa penthouse po. Okay. Sino-sino naman ang artist na makakasama ninyo dito? Nandun po sila Sir Al Perez, si Sir Bert
Berondo at po yung anak na si Paulo Berondo at marami pa pong iba from Luzon, Visayas and Mindanao. So hindi lang itong mga taga Old Balaga, hindi? Hindi po. Nationwide po siya. Nationwide. Opo. Ay yung sino-sino mga nito, itong mga naka-display na ito? Ito pong naka-display po is si Reyna Duterte. She's a Bachelor of Science of Architecture at UP Diliman. She's a 17 years old, upcoming artist ito? Ito? Yes, siya po siya. Yan po. 17 mismo. Years old lang gumawa nito? Opo. Ito pong tatlong painting. Itong tatlong ito, 17 years old lang po, gumawa nito. Ano siya, estudyante pa? Yes, estudyante po sa UP. Sandali. Bukod sa painting, anong pa ba ang mga makikita dito? Meron po kaming mga meron po yung mga artist na mixed media, which is from Bacolod City. Gawa po ito ni Paulo Berondo, yung mga snake bones, skull ng cat and dogs. Ano yan? Ginawang artwork o ginawang artwork po. Yung mga snake? Yes po, snake bone. At sa tunay na snake bones, pero ginawa lang ang artwork? Yes, direct. Ayun. Sige, i-promote mo muna ito kung saan itong exhibit na ito para malaman ng ating mga manonood. Okay po. Sa mga art lover po, iniimbitahan po namin kayong pumunta sa tomorrow at 9:30 a.m. sa Darling Heights Celebrity Place at The Manor sa Penthouse po, 9:30 a.m. August 25 and 26. Ay mga kailan ito ulit? Bukas lang o hanggang kailan? Tomorrow po and Sunday. So hanggang linggo itong exhibit nito. Maraming salamat sa iyo, Arlene, at good luck sa inyong exhibit. Thank you din po, Direk. Samantala, coffee break muna tayo. Ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakakatulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at natulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma na natulong magpaganda ng kondisyon ng atay at spirulina na mayaman sa protina. Mag-Jim 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw para tulungan lumakas ang inyong immune system, sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Uminom ng Jim 7-in-1 Coffee Mix, ang kapeng kakaiba. Mabibili sa supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Magbabalik ang Pambansang Almusal. Ang Pambansang Almusal. Cable link. Garden. A world that brings you back to that natural, carefree feeling of joy and happiness. A place where art becomes your song to strengthen bonds. Creating your moments, kindling your passion. Worth reliving over and over. A world that recaptures the value of life. Breathe. This is your world, your life, your garden.
may laging nakasahod, doon sila natutulog. Kung ano ka, yung ka. Huwag mo ikahiya. Meron tayong sariling kultura, mga kasanayan, kakanyahan, yung identity, na masasabing Pilipino ka. Kasi yung mga kanta ko talaga, hindi ako nakilala, nag-reflect o sumasalamin sa ating lipunan. Ang sining kasi, mapa-musika o sayaw, mapaibang anyo ng sining, dapat sumasalamin sa iyong lipunan. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Iba't ibang di pangkaraniwang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Pambansang almusal, pambansang almusal. Yan, nandito na ulit tayo sa ating pambansang kusina. At eto na, gagawin na natin yung ating pangalawang dish na adobong tahong, Yes, ma'am. diba? Pero ngayon, kasama naman natin si Chef Aris. Dahil siya mamaya yung magtuturo sa atin kung paano i-plating yung ating adobong tahong, diba? Pero baka meron kang gustong ibigay na trivia dun sa ating adobong tahong na gagawin before tayo magluto. Gaano ba katagal natin gagawin yung adobong tahong? Halos ganun din po yung processing time niya. Katulad din po ng adobo pasta na ginawa natin. The only difference is gagamit po tayo ng kanin. Okay. Cooked rice. Yan. So, meron tayong variation for pasta and then we have variation. That's right. Ito, rice That's naman. right. Apa. Sige. Kung habang nagkukwentuhan tayo, simulan na natin yung pagluluto, Yes, ma'am. diba? Let's go. Okay. Ayan. Ganun po uli. Okay. Painitin natin ng konti yung mantika. And then, pag mainit na siya, ganun pa rin, ma'am. Gamitan pa rin natin siya ng olive oil. Siguro mga ganun din, mga 2 kutsarita rin po. Ayun. Ikaw ba dumaan sa masusing kamay ng pagtuturo nitong si Chef Andy? Opo. Masungit. Mabait po. Mabait naman pala. Hindi siya parang Ramsay yung dating, Ay, mabait. Ang laki ng tako sa'yo, Chef Andy, Yes, ma'am. Trained sumagot, Hindi ho aamin yan. Ayun. So, after natin painitin ng mantika, ayan, ganun din po, magigisa ulit tayo ng sibuyas uli. Okay. 2 kutsarita. At atin lang siyang paaamuyin. Busin na natin yan. Hanggang maging translucent. That's Madali right. naman yan, kasi minced siya. That's right. Means po. Madali siyang ma-toast or ma-caramelize. And then, The of garlic. course, the garlic. Again, the more, the better. The more, the better. Mas talagang lalabas yung adobo flavor niya. Yes. Okay. Yan. Naman, hinahagis-hagis na naman. May mga chef talaga mahilig maghahagis. hagis-hagis ng And then, the meat of the tahong. Again, the marinated tahong meat. Okay. Ayan po. 3 serving din po ang ating gagawin. So, it's exactly almost similar din sa ating unang ginawang adobo pasta. Okay. Pwede rin natin siyang May extras. Ayan. i-toast ng bahagya para lumabas po yung flavor. Ayan. It automatically, you can smell the aroma, no? Ang
amoy talaga very distinct, no? Yung amoy ng adobo. Pag That's dumaan right. ka sa isang kalye at may nagluluto ng adobo, alam na alam mo agad. Pilipino, adobo ma'am. yung niluluto nila. Nasa Pilipinas ka po. Oo. Nako, totoo yan. Favorite yan. Nako, kunin ko na yung pagkakataon, babatiin natin yung aking mga friends na mahilig na kumain ng adobo. Si Yumi at si PJ. Si PJ is from Hawaii. Filipino ang roots, kaya marunong siyang kumain ng adobo. Kasi nilulutuan siya talaga daw ng kanyang lola ng adobo. Kaya ayan, Yumi, mag-aral ka nito. Ayan na po, mamuy na yung karne ng tahong. So what we Ganun do next? pa rin, ma'am. Suka. 2 kutsarita. Okay. And then the toyo. Pwede na natin pagsabay-sabayin yan. Oo. So even if we The brown sugar. take it away from the heat, okay lang po. That's right, pwede rin po yan. Makapaghihintay po yung ating karne. Okay. Again, wag pong hahaluin. Then the salt and pepper. So basically, ano lang talaga, the same procedure as That's right. yung kanina. Okay. And Then the twist of butter. Ayan. Ito ba, Chef Aris, ginagawa mo rin sa inyo? Niluluto mo rin? Hindi pa po, ma'am. Ngayon mo talaga, so talagang hinat-cheat ka talaga ni Chef Andy. Yes po. Ano po yan? Recipe po na siya. Talaga. Nako. Ngayon malalaman mo kung paano rin. Ayaw may share sa mga estudyante mo, Chef Andy. Ang iyong... Time will come. Oo. Meron daw pagkakataon para makakuha nyo yun. Pag nag-level up. Ayan. Right. So, ayan. Habang inaantay natin yan, madali lang ulit. Apa. Diba? So, pwede na natin pwede itap na? sa rice, ma'am. Okay. So, Ayan. ayan. Ito, rice toppings ang dating. That's right. Okay. So, ang maggagawa po ng pagpe-plate ay kasamang Chef Aris. So, Chef Aris, hawakan ko yung mic para habang ginagawa mo yung ating plating, ikaw ay ayan, magde-demo kung paano. Kinakabahan ka. Bakit nakakabahan? Oo, ayan. Alright. Ito na po. Ayan. Ito po yung naghihintay nating rice. Ayan. O siya, Chef Aris. Top with... Kami daw muna. Asan ba yan? Ayan. Chef Aris, ikaw Yun. na. O, ayan. Tapos, lagyan lang natin ng konting sauce. Sauce. That's right. Then, gagarnisan po yan ni Chef Aris. Oh. Go, Chef Aris. Ano po, ito po. Piliin po natin yung malaking tahong. Yung malaking tahong talaga, okay. Pabilog po natin siya. Dapat po, paras po siyang side niya. Sa ano lang siya ilalagay? Sa gilid? Sa gilid po. Pabilog po siya. So talagang kailangan siya, no? Dikit-dikit? Opo. Oo, para mas marami tayong mailagay, kailangan dikit-dikit nating ilagay yun. Ayan. Ayan. Ikaw ba namamalengke? Marunong ka bang mamili ng fresh na tahong? Marunong po. Ayan. Tinuro rin niya ni Chef Andy. Yes po. Tapos po ma'am, gagarnisan po natin siya ng carrots. Ng carrot? Julienne cut po. Julienne cut na carrots. Ayan. Huwag ba kayo mag-alala dahil naghugas ng kamay si Chef Aris kanina bago niya. Ayan. Talagang concentrated, Chef Aris, ha? Po. Graded ba ito, Chef Andy? Yeah, point system po yan, ma'am. Oh, yeah. Spring onion po. And then, anong tawag dyan? Spring onion. Spring onion. Okay. Yung mga gina-garnish mo, yung mga nilalagay mong garnish, nag-a-add ba ito ng flavor doon sa kinakain? I mean, Yes, may idadagdag siyang flavor. Yes po. Tap po natin ng parsley. Parsley. At, ayan. Okay na po. So, okay na siya. Okay, move natin. Ayan, oh. So, ito ang presentation. Thank you, Chef. Thank you po. Ito ang paano natin siya pwedeng i-present, diba? Kapag siniserve na natin, diba? Yung not the usual adobo. Di ba gusto natin gawing special yung pag-present natin o paghahain ng adobo. Ito ang pinakamagandang way. Serve adobong tahong. Diba? Top on rice. Ayan. Mamaya sa pagbabalik natin, kainan na! Matitikman na natin ang nilutong adobo pasta
at adobong tahong nila Chef Adi, ni Chef Shane at ni Chef Aris. Kaya walang aalis dahil nagbabalik ko po ang Pambansang Almusal. People have this misconception that chocolate's bad for health. But did you know there's actually some health benefits? Chocolate helps improve your blood flow, improves your memory, and most of all, improves your mood. So go out there and treat yourself to some chocolate. And while you're at it, make sure to check out Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. And follow us on Twitter, Instagram, and YouTube at EBC Digital Nest. I am Renee Suarez, your EBC Florida correspondent, and I am 1 with 25. Hello, Digital Nesters. Thanks so much for watching this video. Make sure to give it a thumbs up and don't forget to subscribe to watch our future features. Hi, I'm Lauren Kate, author of the Fallen series, and I'm 1 with 25. Hello, I am Congresswoman Vilma Santos Recto. I am 1 with 25. Nagbabalik po ang Pambansang Almusal. Nakakatuwang isipin, di ba, Mami Claire, na kapag umuwi ka ng bahay, may masayang sasalubong sa'yo sa umaga naman, ay gigisingin ka na may naglalambing pa. Nako, talaga nga namang tunay na nakakagaan ng pakiramdam at masaya sa puso kapag may alaga tayong aso. Tama ka dyan, Phoebe. At ngayong araw, malalaman natin kung bakit sila nga ang tinaguriang man's best friend. And to give a talk on responsible pet ownership and proactive animal welfare advocacy in celebration of National Dog Day Philippines 2018. Let's welcome Miss Thea Maceda and Eric Sugitan. Good morning po. Good morning po. Good umaga po. Hi, T-Bone. Good morning, T-Bone. Good morning. Dogs, Mami Claire, ngayon. Yes, oo. Nag-greet siya. Yes, unahin natin habang nakikipaglaro sa atin si T-Bone. Yes. Ano po ba yung responsibilities ng isang pet owner? Kailangan po bago kayo kumuha ng dog sa isang animal shelter or sa mga animal welfare organizations katulad ng CARA, Animal Kingdom Foundation. Kumukuha ng attention sa T-Bone. Gusto nga between us. Mahilig po kasi siya sa tao talaga. So, kailangan po buo ang loob ninyo na aalagaan nyo sila habang buhay at mamahalin po ninyo sila at hindi nyo sila i-abandona. Kailangan po maging sensitibo tayo sa kanilang mga pangangailangan. Pakainin po sila 2 beses sa isang araw. Siguraduhin po na palagi silang may tubig para hindi sila ma-dehydrate. Kung kaya po ninyo silang ilabas for exercise, araw-araw, mga 30 minutes po per day. Tapos po kung sensitibo po tayo ulit sa kanilang pangangailangan, bawa, nakita po ninyo yung aso ninyo na malapit na po siya sa pinto. Nakatingin po siya sa pinto. Ibig sabihin, nagpapalabas po siya. Yes. Kung napakain na po ninyo siya, tapos ganun nakita po ninyo yung bowl ninyo na, yung bowl niya na wala nang laman, baka po kailangan niya ng tubig. Ayun. And there are certain dogs kasi na kailangan talaga ini-exercise. Yes, Diba? Lalo na yung mga large breed na Yes, dogs. Ayan. May question ako. Bakit po sa lahat ng
sa lahat ng mga pets, di ba? Bakit ang dog po ang tinagurian nating man's best friend? Kasi po ang pagmamahal po nila ay unconditional. At sobrang loyal po nila. Paano po natin masasabi yan? Hindi po totoo na ang aso po na magmula puppy pa lang, magmamahal na sila sa'yo na matagal sila. Pero si Kimchi po, inabandon na po siyang aso noong 2012. Sobrang loyal po niya at sobrang lambing po niya. Pagdating ko po sa opisina sa gabi, uupo po ako sa couch, tapos tatalon po siya sa akin para magpayakap. Oh, totoo yan. Yun Ikaw po. may alaga ka? Saka po protectionan po nila kayo. Sa province, yan. Maraming alagang aso. Ako, marami akong naging pets na dog. Kaya I know kung gaano ka-loyal. Buti pa ang aso. May unconditional love. Grabe. May hugot ang aga-aga. Pero Mami Claire, Sir Eric and Ma'am Thea, ayan, naglalambing sa atin si T-Bone. Yes. Ano po yung mga tips na pwede nyo namang ibahagi para maging isang responsible pet owner? Okay, una-una, kailangan tayong maging responsible pet owner. Katulad ng mga nabanggit ni Thea kanina, okay, na ang aso at pusa ay for lifetime dapat. Lifetime commitment sila. At dapat ito ay ating ibahagi sa ibang tao. Okay, na hindi dapat, kasi mas marami tayong mga maabot ay mas mabuti. Halimbawa sa mga ating mga kaibigan, mga ating mga kakilala, ipaalam natin sa kanila na ang mga aso ay talagang nangangailangan ng ganitong klaseng care. Madami kasing tao na nag-abandona, halimbawa yung pinagsawaan ng tuta, o kaya pag tumanda na at nagiging sakitin ay pinababayaan. Tapos yung importante ay yung pag-spay and neuter. Yes. Okay, lalo na yung mga pusa. Kasi pag dumami sila ay maaaring tingin ng tao sa kanila ay maging peste. Tapos hindi natin sila kayang, ibang tao hindi kayang silang alaga at dahil magastos. Kaya sila ay inaabandona. Kaya marami tayong mga stray dogs and cats dahil sa mga taong irresponsible. So, may advocacy po ang Cara Welfare Philippines. Pwede niyo po bang i-share kung ano po ito? Ang advocacy po ng Cara ay paghahanap ng mga loving homes para sa mga aso at pusa na nangangailangan. Opo. Tapos po, responsible pet ownership, edukasyon, at affordable na kapon para po mabawasan po ang ating mga inaabandon ng aso at mga stray na aso at pusa. Amin po kasing dream ay ang Pilipinas ay maging mas compassionate nation. Lalo na sa mga ating mga kaibigang mga four-legged creatures na kung saan walang aso o pusa na walang pamilya. So na 'di ba sabi nga nila na you might never have experienced love unless you have loved an animal or something like that. Sa'yo, Phoebe eh. Pero anyway, meron din po kayo yung about sa proactive animal welfare. Ano naman po ito? Okay, kasi ang karamihan sa atin na nasa Facebook. Kung minsan may mga lumalabas na mga posts tungkol sa mga nasagasaang aso o yung pusa na minoltrato. Okay, karamihan sa mga tao ay okay na yung maglagay ng sad face o mag-comment ng huhuhu o mag-like, mga emoticon. Sa totoo lang, useless ito. Tapos kanilang mga tinatag kung sino-sinong mga tao o sino-sinong mga grupo katulad ng Cara, PAWS, PART, AKF at iba pang mga animal welfare org. Hindi namin kaya lahat gawin. Marami na kaming mga alaga sa aming care at kahit gusto namin silang isagipin lahat ay hindi kaya. So dapat ay maging proactive tayo. Ay tayo na mismong gumawa ng paraan. Halimbawa, may nakita tayong aso na nasagasaan sa kalye. Ay we should bring them to a safer place. Halimbawa, itabi sa sidewalk as we get more help. Okay, ganon. Tapos halimbawa, maraming pusa sa ating lugar. Tayo ay maglabas ng tubig para sa kanila na ating papalitan everyday. Tayo din may magpakain
responsibly, ibig sabihin hindi pwedeng mayat-maya makapakain. Oo, Kasi may pag ginawa, oras. may oras po. Yes. Kasi pag ginawa natin mayat-maya, ay tatambay yung mga pusa doon buong araw. At lalong maraming taong maiinis. Dapat may responsible feeding, like early morning or late evening para doon lang sila maglalabasan. Okay, at nasabi ko kanina, yung kapon ay dapat gumawa tayo ng paraan para mag-raise funds para sila ay ating ipa-spay and neuter. At marami pang iba. Pagpapabakuna. Diba? Yung pagpapabakuna ng mga alaga natin, mga O kasama din yun, lalo na yung anti-rabies. Yes. Yun. Nako. Tibon. Ayan. Sa bahay kasi ganun siya. Yan. Sanay po ako, may ganyan din po akong aso. Pag dumating talaga ako, pwede naman siyang umupo sa baba. Pero hindi, talagang dapat katabi. Sa sofa siya, tapos yung ulo niya kailangan nandito nanonood ng TV. Diba? Kaya sanay tayo sa mga ganyan. Kung meron pong gustong kayo i-contactin para makatuwis, mag-adapt, ano po, saan po kayo pwede ma-reach? Saan ba? T-Bone? Meron po kaming, nasa Facebook po kami. Okay, pa-search na lang ang Cara Welfare Philippines. Okay, o ang Save the Laguna Pitbulls. Kasi mga Laguna Pitbulls ay merong na-rescue mga mahigit na 200 na pitbulls sa isang dog fighting ring noong 2012. Okay, at Cara ang sumagip sa kanila. Ang Cara ang nag-alaga sa kanila. So marami na sa kanila ang aming napa-adopt out. Kasi hindi totoo na ang mga pitbull ay mamamatay tao. Kahit anong aso, katulad ni T-Bone, ni Ginger, at ni Kimchi. Ginger is a Golden Retriever. Golden Retriever mix. Si Kimchi ay Cocker Spaniel na na-rescue namin sa Cali din. Kahit anong breed, kapag sila ay trained na mang-away, ay gagawin ito. Kaya kasama din sa pagiging responsible owner ay dapat may training, may socialization, at marami pang iba. Ayan. Thank you so much po, Miss Athea and Sir Eric. Any more messages po sa ating mga kapambansang almusal? Mahalin ang inyong mga aso at pusa. Pag nagkakasakit sila, wag na kayong magtanong sa Facebook. Pakidala sila sa vet kaagad. Tsaka ang aso o pusa, kahit anong itsura, mahabang buhok, maiksi, okay, malaking aso, maliit, may lahi o wala, ay pare-pareho lamang sila. Okay, mahalin natin sa kanila. Another question pala, last na lang. Paano ninyo isa-celebrate ang ating National Dog Day 2018, which is on Sunday na? Well, pupunta kami sa beach bukas. Wow! Meron kasing pet-friendly resort ng Aqua Verde at meron sa Batangas ito. Doon kami mag-celebrate. Enjoy sila doon palagi. Si T-Bone po kasi mahilig po siya sa beach at magaling po siya lumangoy. Ay, nako, kailangan magpaturo kay T-Bone. Ay, oo nga pala. Ayan. Anyway, T-Bone, tuturuan mo daw si Ate Phoebe, ha? Yes. Sumagot. Narinig ko. Naku, maraming salamat po ulit. Maraming pong salamat. Sir Eric. Salamat po sa pag-invite sa Cara ulit. At sana po ay ma-invite nyo kami sa future. Yes, of course. Always welcome po, Cara. Ayan, Mami Claire, bukod sa mga alaga nating aso na kasama ngayon, excited na rin akong matikman yung mga niluto nyo kanina. Ay, nako, matitikman mo na. Kusina. Siyempre, matitikman natin yan sa pagbabalik ng Pambansang Almusal. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga, itinanghal bilang Best Public Affairs Program ng 31st PMPC Star Awards for TV. Nakita ngayon siguro ng PMPC na talagang merong interaction mula sa atin at saka yung publiko. Talagang natatalakay na mabuti ang mga isyong dapat na pagsaligan sa araw-araw. Yan pala niya talaga ang tumutugon yung salitang public affairs. Di ba yung pakikipag-ugnayan sa publiko? Sa ganang mamamayan.
Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Hi, I'm Wilma Marcus from EBC London Bureau, here in Carnaby Street, London, the home of London Street Fashion. I am one with 25. Hi. Hello, my name is Samantha Suarez and I'm reporting here from Gainesville, Florida. Behind me is the Florida Museum of Natural History, home to a butterfly rainforest featuring hundreds of butterflies from across the world. Do you know another place that has sites from across the world? Well, check out Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. And I am one with 25. Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up and don't forget to subscribe here at EBC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. With 35 miles of coastline, Virginia Beach, Virginia is Guinness World Record holder for the longest stretch of Pleasure Beach and home to the historic First Landing State Park where English settlers landed first in America on April 1607 in the area famously known as Cape Henry. I am Sarah Nackman broadcasting from my beautiful hometown of Virginia Beach, Virginia, USA, and I am one with 25. Sharing. Pass it on. Federalismo. Maraming mga bansang mauunlad ang nasa ilalim ng sistemang federalismo gaya ng Switzerland, Germany, United States of America, Canada, at Australia. Sa federalismo na kanilang ginagamit, binago nila ang sistema para tumugma sa mga pangangailangan ng kanilang bansa. Yes, we're so back at eto na. Ready na yung ating dalawang dishes na pin-prepare ni Chef Andy, ni Chef Shane, at ni Chef Aris. Maraming salamat po sa inyo, lalo na sa iyo, Chef Andy, for being here at sa pag-share ng dishes na sabi nga natin ay tahong-based, adobo-based. That's right, diba? Nagkakaroon ng event na parang may competition? Actually, ma'am, nagpaplano po ang mayor ng Bacoor, Cavite, na walang iba kundi si Mayor Lani Revilla, na magkakaroon po ng tahong competition ngayon pong darating na September. At maglalaban-laban po rito ay mga culinary schools in Bacoor. So nakasentro lang po talaga sa That's right. Sa Mga taga-Bacoor lang po ang mga competitors. At and the highlight of ang bida dun sa competition na yun ay? Ang tahong, ma'am. Tahong. So any, parang full course na tahong po. That's right. From appetizers, soup salad, all the way down to dessert, ay tahong po ang gagamitin ng mga competitors. Dessert? Na magpe-present po sila. That's right, ma'am. Wow, that would be so exciting. Sana maimbitahan ng Pambansang Almusal sa mga ganon. Hayaan niyo, ma'am. In behalf of Raise Your Chef, ma'am, sasamantalahin ko na po na gusto kong masalamatan ng Raise Your Chef. Dala po namin ng Raise Your Chef sa araw na ito. Kaya po kami nagkaroon ng pagkakataon na ma-view sa inyong programa. And of course, the 5-star Standard College, which is located at Bacoor, Cavite. Ayun. Maraming salamat po muli, Chef. Wala ka na ibang babatiin ng ating mga kasama? Si Chef Shane, baka may gusto kang batiin. Ayan, pagkakataon na para marinig na yung golden voice. Ayan, batiin nyo naman tayo yung mga kasama ninyo from 5-star Standard College. Ayan. That's right. Binabati namin yung mga estudyante ng 5-star college, Standard College po. And Chef Aris? Siya yung mga so, kung magpasalamat sa first time kasi Net 25 kay Chef, sa mga kasama namin Chef na
tumulong para magawa tong dish na ito. Dish na yan. Ayan, maraming salamat sa inyo. At tawagin natin ang buong barkada, tatlo lang kami, ng Pambansang Almusal, Direk at saka Phoebe. Alika, samahan niyo ako dito. Tikman na natin ang napakasarap na adobo pasta at adobo. Bakit iba-iba itong aray kanin? This is, adobong tahong. Ito po yung adobo pasta. Ano gusto mo uunahin ni Direk ang pasta. Okay. At madaling anuhin na rin. At habang kumakain, syempre sisimulan ko na to, di ba? Oo. Maraming bagay ang nakapagbibigay sa atin ng lungkot. Di ba? Mga nababalitaan natin, Hugot bad agad, news. Ito na nga, ibuti. Mga nababalitaan natin bad news kapag tayo ay nagkakasakit o kaya naman may mga hindi magandang pangyayari. Pero, ganun pa man, dapat iniisip natin na there are many reasons to be happy pa rin. Dapat yan ang ating iniisip at ginagawa araw-araw. Di ba, Direk? Di ba, Direk? Totoo din naman na mahirap maging masaya kung hindi man lang talaga ito ang nararamdaman mo. Kaya nga, happiness is directly proportional to your belief in how much freedom of choice you have. But we do still have a choice. Nako, tatandaan natin yan. Ang stress doon, yun ang piliing maging masaya. Wala naman sigurong pipili na maging malungkot, di ba? Na habang buhay, malungkot ka na lang. Kaya, sino? Si Gerard, palagi na lang naguhugot. Kaya nga sinasabi ng marami, choose happiness. Yes. Dahil may choice tayo para maging masaya. Ayan. And research proves that happiness is possible through intentional habit changes more than circumstantial changes. Habit talaga, di ba? Hindi nagkataon lang masaya ka. Ganun. Ayon din sa pag-aaral, 10% of our happiness is due to our external circumstances and a full 90% is based on our inner environment, with as much as 40% influenced by our intentional daily activities and the choices that we make. Kaya kung may choice tayong lahat to be happy, ay ano ba yung mga bagay na yon na makakapagbigay sa atin ng happiness o kaligayahan? O ano sa inyo? Ako talaga yung mga anak ko. Family, diba? Pamilya. Isa yan sa number 1 na nakakapagpasaya sa atin. Pag malungkot ka, iba yung tsaka pagkain. Totoo yan, Si Jen naman, pag nananalo ang Hinebra. Ay, grabe. Ano yun? Sobrang ecstasy na yung nararamdaman. For us to be happy, make a commitment to yourself to choose uplifting, empowering thoughts today. Tama. At dahil weekend na, piliin nating maging masaya sa piling ng ating mga pamilya. Enjoy the moment with them, try to relax at gawin na ang mga bonding activities o puntahan na ang mga pasyalan o kaya naman kumain with sweet treats na for sure magpapasaya sa ating mood. Ayun. Sabi sa inyo, pagkain. Bakit sweet? Dapat kasi diba, yung sweets kasi, meron pag nagka-diabetes ka naman, ay hindi na sweet yun. Grabe. Dapat nag-release kasi ng na pampasaya, di ba, yung happy mood. Ang pampasaya. Pero wag lang sobra, Direk. Wag lang sobra. Diba? Ano na yung sobra? Kailangan naka-define ano yung sobra. Mga 5 bars. Mga dalawang galon ng ice cream. Ayan. Sobrang saya-saya na yun. Ang ating family notes quote of the day, being happy is to be grateful and appreciate what we already have. Kaya naman sobrang na-appreciate natin ang ating breakfast today. Diba? Pag ganito yung breakfast mo, ay saya-saya. Ayan, Aisha, tikman na ninyo. May papasalamatan pa tayo. Aisha, salamat sa Wella Metal Corporation, manufacturer of quality metal, wood and vinyl, aluminum mattress foam and upholstered sala sets. Located at Bunsuran First, Pandi, Bulacan. Greetings! Happy birthday sa aking apo na si Javier Martinez. Ay bukas pa yon. Pero ngayon, si Malu
de Guzman, happy birthday. Dalawang senador, si Kiko Pangilinan at si Tito Soto, happy birthday sa inyo. Magka-birthday sila direct? Talaga? Oo. At halos meron na rin relasyon sila, di ba? Kamag-anak ni Tito si Sharon. Anyway, bukas nga yung birthday ng aking apo at saka si Ronnie Rogoff at saka ang aking matalik na kaibigan si Peke Galyaga. Happy birthday. At sa 26 ang aking si Angeli Pangilinan Valenciano. Happy birthday po. O, meron pa. Maraming salamat din sa Macbeth. At binabati ko ang mga nanonood sa atin ngayon diyan sa Balayan, sa Kalaka at sa Tuwe hanggang sa Kalatagan, Batangas. Ayan. Oh, ikaw muna. Sige. Ayan, gusto ko lang i-congratulate ang buong lokal ng Milan South District of Southern Europe dahil nag-champion sila sa cheer dance competition sa Unity Games 2018. Milan, Yan. Italy ba yan? Yes, Milan, congratulations and good morning kila Pia, Marimar, Shalina, Stefano, and Lawrence. And hello din kay Mami Ophel and Daddy Robert Tonelada. Ang pagbating yan po, ang lahat galing kay Nicole Tonelada. Mabibigat yun. Mabibigat yung mga yun. Yes, kaya nag-champion Tonelada yun. Ako kaya naalala ko na yung sinabi ni Kuya John tungkol doon sa pandesal. Ayan, meron ako sa talagang favorite na pandesal ngayon. Yun, nandyan nga, sabi ko, sa may Project 6, sa may Wisdom Street. Ayan, napakasarap ng pandesal. Napakasarap din na rin natin. Tikman na ninyo. Kanina pa, tikim. Yan. Balita ko, kanina pa kayo tikim ng tikim. Ay, Mag-o-order tayo nung yes, yung tahong chips. Tahong chips, diyan sa Bacoor. Bacoor? Bacoor ba? Bacoor. Bakit sa Pampanga ay Bacoor? Pero pag sa Cavite, Bacoor. Kanya-kanyang diction. Nasa Manila tayo. Bacoor. Alright. Tapos na naman po ang 2 oras ng kwentuhan, balitaan at masarap na kainan. Kita ulit tayo sa Lunes, pagpatak ng alas 5 ng umaga, dito lang sa Pambansang Almusal! Ang Pambansang Almusal. It talks as the final phase begins. With new banknotes, Venezuelans fear a price surge on staple goods. Cambodia frees 2 journalists after a flawed election. Microsoft says Russian hackers went after conservative U.S. groups. Former Nazi camp guard is deported to Germany from the U.S. President Trump honors immigration agents at the White House. Plus, a local Vallejo candy store keeps alive classic treats. Hello everyone, I am Sarah Nachman, bringing you stories from around the globe. And this is Eagle News of Washington, D.C. EU negotiator Michel Barnier said Tuesday London and Brussels will start rolling Brexit negotiations in the final phase of talks, as fears grow that Britain could leave the European Union next year without a deal. Barnier and his British counterpart Dominic Raab said after talks in Brussels that key differences remained and it was important to intensify the pace of negotiations. We agreed that we need to step up the intensity of the negotiations as we come into the final phase, and we've agreed to meet regularly. The Brexit talks have become stuck on fundamental issues, including how to avoid a hard border between EU member Ireland and the British province of Northern Ireland after Britain leaves the EU single market, and on the future trading relationship. The two sides have just a few months before an agreement on Britain's divorce from the European Union, set on March 29, 2019, must be forged on principle by October or November. Rob, whose predecessor David Davis resigned in July over differences with Prime Minister Theresa May's negotiating strategy, said that he would be back in Brussels next week for further talks. And if we have that ambition, that pragmatism, and that energy on both sides, I'm confident we can reach the agreement in October. Our actions speak louder than words. We're out here
I'm here seeing Michelle again. I shall be returning next week. We're going to be picking up the intensity of the negotiations. We agree on that. At the political level, we need... Venezuelans fear their new currency will lead a raise in price of staple goods as they try to get used to their new banknotes, stripped of 5 zeros, which have entered circulation as part of a radical plan by President Nicolas Maduro to curb hyperinflation. El presidente lo que tiene que congelar los precios, o sea, no es nada que saque billete y todo esté caro. ¿Ve? Y Venezuela siga siendo peor o qué sé yo. Ese es el miedo que tengo. De hecho, ahorita voy a supervisar otro supermercado a ver cómo está lo que es lo más importante, los huevos, la carne, la leche, ese tipo de cosas. El hace que también... Venezuela has devalued the bolivar by 96% under a new exchange rate announced by the central bank on Tuesday. The announcement comes a day after new banknotes stripped of 5 zeros entered circulation as part of a radical plan by President Nicolas Maduro to curb hyperinflation, though business leaders criticized the move as counterproductive. The Central Bank of Venezuela set the rate at 68.65 of the new sovereign bolivars to the euro, equivalent to around 60 bolivars per dollar. The previous rate was equivalent to some 2.48 sovereign bolivars to the dollar. Expressed in the previous strong bolivar currency in effect until Monday, it amounts to a hike from 248,210 to 6 million to the dollar. After days of nervousness over the conversion to the new currency, businesses in the capital Caracas returned to normal on Tuesday, after a public holiday on Monday. From early morning, long lines formed at ATMs that dispensed the new bills, though withdrawals were limited to 10 bolivars each, not enough to buy even a coffee in a country racked by inflation. Some businesses remained shut in order to cope with the currency adjustments, while others joined a 24-hour strike called by the 3 main opposition parties to reject Maduro's policies. Some 2.2 million Venezuelans have fled a crippling economic and social crisis that developed under Maduro's rule, with the International Monetary Fund projecting inflation to reach a staggering 1 million% by the end of the year. 2 journalists were freed from jail in Cambodia on Tuesday, a day after a prominent land rights activist was pardoned, as the government loosens its grip on dissenters in the wake of a flawed election victory last month. Cambodia's king pardoned land campaigner Thep Vanny late Monday at the request of strongman Prime Minister Hun Sen, days after he officially extended his 33-year grip on power. On Tuesday, 2 journalists who had worked for the U.S.-backed broadcaster Radio Free Asia received bail and were released 10 months after they were detained on espionage charges in a case slammed by rights groups. ស្បាយមិនតែទៅយ៉ាងណាក៏ដោយការដោះលែងហ្នឹងវាគ្រាន់តែស្ថិតនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យខុសតុលាការនៅឡើយណាអញ្ចឹងបើនិយាយមែនទែនសេរីភាពរបស់ពួកខ្ញុំអត់ទាន់បានទទួលបានពេញលេញទេយើងខ្ញុំនៅតែបន្តទាមទារឲ្យតុលាការនេះទម្លាក់ចោលរាល់ការចាប់ប្រកាន់មកលើយើងខ្ញុំណាខ្ញុំនៅបន្តទាមទារអញ្ចឹងដើម្បីពួកយើងមានសេរីភាពពេញលេញដោយប្រជាពលរដ្ឋដទៃទៀត Analysts have said Hun Sen could use pardons and the kingdom's pliant courts to help deflect criticism, as he has in the past, amid questions of legitimacy after July's vote was widely decried as a sham. Vanny has long been a thorn in the side of authorities for advocating on behalf of Phnom Penh communities displaced by unchecked development and has been in and out of jail. Last arrested in August 2016, she was hit with an additional 2.5-year jail term just as her sentence was due to expire. Vanny said Tuesday while picking up her belongings at Phnom Penh's Prey Star prison that she was surprised by the pardon, which cut short her time behind bars by about a year. 3 other activists who were already out on bail were also included in the pardon signed by King Norodom Sihamoni. Up next, Microsoft says Russian hackers went after conservative U.S. groups. Former Nazi camp guard is deported to Germany from the U.S. President Trump honors immigration agents at the White House. Eagle News, Washington, D.C. will return in a moment. The Machine.
reporting here from Gainesville, Florida. Behind me is the Florida Museum of Natural History, home to a butterfly rainforest featuring hundreds of butterflies from across the world. Do you know another place that has sites from across the world? Well, check out Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. And I am Juan with 25. Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up and don't forget to subscribe here at ABC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Welcome back. You are watching Eagle News, Washington, D.C. Microsoft said the Russian hacking unit that tried to interfere in the U.S. presidential election has been targeting conservative U.S. think tanks. Acting on a court order, Microsoft President Brad Smith said in a blog post Monday the company last week seized control of 6 fake websites involved in such efforts, which also involve a site that mimicked the U.S. Senate. Smith wrote the hackers were linked to the Russian military intelligence agency known as the GRU. The idea was to have people think they were accessing links managed by these U.S. political groups, but redirect them to fake ones run by the hackers so passwords and the other information could be stolen. Smith said one such site appeared to mimic that of the International Republican Institute, which promotes democratic principles and whose board includes Republican senators, among them John McCain, who had been critical of President Vladimir Putin. Another is similar to the domain used by the Hudson Institute, which hosts prominent discussions on topics including cybersecurity. Smith wrote, quote, "We're concerned that these and other attempts pose security threats to a broadening array of groups connected with both American political parties and in the run-up to the 2018 elections." Experts said the aim was to go after anyone who opposes Putin. Eric Rosenbach, the director of Defending Digital Democracy Project at Harvard University, told the New York Times, quote, "This is another demonstration of the fact that the Russians aren't really pursuing partisan attacks. They are pursuing attacks that they perceive in their own national self-interest." Rosenbach added, "It's about disrupting and diminishing any group that challenges how Putin's Russia is operating at home and around the world." The Kremlin dismissed the fresh allegations, with spokesman Dmitry Peskov saying he did not know which hackers are being talked about, what influencing of election. Germany, citing its moral duty on Tuesday, took in a 95-year-old former guard at a Nazi labor camp, where more than 6,000 people were killed after he was stripped of his U.S. citizenship. The German Foreign Ministry said it had agreed to accept the former Ukraine national Jakub Palij following his expulsion from the United States late Monday, saying Berlin felt obliged to accept him in light of the Nazis' crimes. The ministry said the United States had repeatedly pressed for Germany to take in Palij. Berlin, however, had long resisted because he was not a German citizen. The ministry added, "The U.S. administration, senators, members of Congress, and representatives of the Jewish community in the United States stress that people who serve the rogue Nazi regime should not be able to live out their twilight years in peace and their country of choice,
the United States. Berlin also appeared to be making a diplomatic gesture against the backdrop of major transatlantic tensions over trade and defense spending on a case the White House described as a high priority. The U.S. Justice Department said Palij concealed his Nazi past from immigration agents when he moved to the United States in 1949. He became American in 1957. Ephraim Zuroff's chief Nazi hunter at the Simon Wiesenthal Center in Jerusalem praised the perseverance and dedication of U.S. authorities in their efforts to have Palij removed. The White House said in a statement that President Donald Trump had prioritized the removal of Palij to protect the promise of freedom for Holocaust survivors and their families. German media reports said Palij arrived early Tuesday at Dusseldorf Airport and was to be taken to a care home. German prosecutors had opened a criminal investigation against Palij in 2015, but closed the case for lack of evidence. The head of the Central Office of Investigation of Nazi Crimes, Jens Rommel, said although Germany has put several 8 former Nazi guards on trial in recent years for crimes committed during the Holocaust, it was unlikely he would be prosecuted. He said nothing has changed in terms of the evidence just because he has been transferred here. Washington had tried for several years to expel Palij, who had lived in Queens, New York since 1949. The Justice Department said Palij, who was born in what was then Poland and is now Ukraine, admitted to federal officials in 2001 that he was trained as a Nazi guard in spring 1943. A federal judge revoked Palij's U.S. citizenship in August 2003, and the following year, a U.S. immigration judge ordered his deportation to Ukraine, Poland, Germany, or any other country that would admit him. It would take another 14 years of U.S. diplomatic efforts before Berlin consented. In court documents, the U.S. government said men who trained at Troniki participated in implementing the Third Reich's plan to murder Jews in Poland, codename Operation Reinhard. On November 3, 1943, more than 6,000 men, women, and children imprisoned at Troniki were shot to death in one of the largest single massacres of the Holocaust. Eli Rosenbaum, then director of the Justice Department's Office of Special Investigations, said at the time, during a single nightmarish day in November 1943, all of the more than 6,000 prisoners of the Nazi camp that Jacques Palij had guarded were systematically butchered. Rosenbaum said by helping to prevent the escape of these prisoners, Palij played an indispensable role in ensuring that they met their tragic fate at the hands of the Nazis. The U.S. ambassador to Germany, Richard Grenell, who has clashed repeatedly with Berlin officials over policy differences since his arrival in May, welcomed Palij's arrival and thanked German Foreign Minister Heiko Maas for his efforts. The last alleged Nazi war criminal deported by the U.S. to Germany was John Demjanjuk, who served as a guard at the Sobibor extermination camp in occupied Poland in 2009. A German court sentenced him to 5 years in prison in 2011. He died the next year. President Trump, honoring immigration agents at the White House, says the U.S. will never surrender to the forces of anarchy and chaos and crime. To protect our nation from smuggling, trafficking, drugs, crime, the men and women of DHS are building the border wall as we sit, and the wall is getting longer and taller and stronger. We will never surrender our nation to the forces of anarchy and chaos and crime. We will not allow our communities to be consumed by deadly poisons and violent predators. The poisons are flowing across our border, and we're hitting it from every angle. Coming up, a local Vallejo candy store keeps alive classic treats. Eagle News, Washington, D.C. could return shortly. Hello everyone! I'm here in Cairo, Egypt at the famous pyramids of Giza. Stay tuned to watch Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. Reporting from EBC Egypt Bureau, I'm Zara Angeles Valdez, and I am one with Chris Life. Hey guys, I hope
hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up, and don't forget to subscribe here at EBC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. Eagle News teams are fair. Sa impeachment complaint laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno, ang ilang maestra... Ang rekomendasyon na makasuhan ang mga sangkot kasama na ang mga opisyal ng customs. Hardworking. Special Action Force papaunlad ng isang bata na magiging isang future youth leaders. Dedicated. Sa nasawi ay dito natagpuan yung bangkay. Yung kanilang paraan ng pag-aalaga ng mga may sakit na leprosy noong unang panahon. Committed to public service. Ang chairmanship ng ASEAN sa bansang Singapore. Marami yung mga biktima ng mga nawawala. Mambahan ng Bureau of Customs na nasa merkado na yung mga pinaking produkto. Sa kapila ng mga kilos protesta na nanatiling dahil sa mabilis na pagresponde ng mga pamatay sunog, ang apoy mabilis na naapila. Karoon ng equal opportunity ang ibang mga kababaihan. Kayahan ng mga kabataan at ipinakita sa pamagitan ng kanilang mga likha. Nanatiling kulang pa rin ang tubig para sa irigasyon, para sa pagtatanim ng ating mga kababayang magsasaka. As we live in interesting times. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. This is Eagle News, Washington, D.C. I am Sarah Nackman. This Vallejo Storybook Candy Store keeps alive classic treats like peanut brittle, butterscotch candy, and even the rare custard ice cream. Eagle News correspondent Bella Reyes with a sweet story. In the heart of downtown Vallejo, you can find Liled's Candy Kitchen, a spot that has been serving sweet tooths for generations. Now under the ownership of Vaughn Hardiman and his wife, Liled's Candy Kitchen has become a place for people of all ages. Liled's Candy Kitchen has been established here in Vallejo since 1936. It was originally established by Lillian and Ed Jensen, and there's a picture of them up there on the wall. Her name being Lil and his name being Ed, they combined their names to Liled's to create a whimsical storybook-like candy store. Everything is homemade right at the store, including peanut brittle and other sweets, and even their wide variety of ice cream flavors. The most popular item is the peanut brittle, and then also the ice cream that we make here is really outstanding. One of the most popular flavors and the rarest flavor that people can't find elsewhere is the lemon custard. Vaughn has credited Liled's success to staying true to Lillian and Ed's mission and the constant support of the Vallejo community. This store belongs to Vallejo. What has kept the store alive all of these years is two things: an excellent product for a reasonable price, and also the fierce loyalty that Vallejoans have towards anything that's originally Vallejo. So our goal here is just to continue to keep this store Vallejo's Liled's Candy Kitchen. From Vallejo, California, I'm Bella Reyes, 1 with 25. Thanks, Bella. That is today's Eagle News, Washington, D.C. Join us tomorrow for stories that matter to you. Visit our website at eaglenews.ph and eaglenewslive.com. Like us on Facebook, follow us on Twitter at twitter.com/EagleNewsPH. On behalf of Eagle News Washington, D.C., thank you for watching. I am Sarah Nackman. I am 1 with 25.